Hey guys! Welcome back to my channel. Ngayon, I will try to review the SUNNIES Face Lipdip. Ayan. Lipdip. Isa lang meron ako. Kasi, aminin na natin. Wala akong masyadong budget. Bilhin lahat yon. Hindi naman to sponsored. I just want to try the lip. Kasi, ang daming mga reviews na madami siyang magagandang reviews yun. Ayan. So, ito yung packaging niya. Normal packaging lang. Wala, pag bumibili ako ng lipstick, yun yan, as a makeup artist, parang hindi naman na kailangan yung karton for me. Hindi ko siya tinitignan. Basta, yung content niya sa loob, okay, yun. Tapos, pag pinuksan mo siya, ayun, kung ano yung color na nandito sa labas, syempre, yun din yung color na sa loob. Ayan. Tapos, sige, buksan natin. Itong shade na kinuha ko is Posh. Ayan, Posh siya. A Whip Matte Lip Cream. Tapos, umay natin. Ang bango. May candy. Alam mo yung ano, yung candy na nerds. Yung candy na nerds, yun yung amoy niya. Yung amoy niya. Ayun, hindi ko kinuha lahat ng shades kasi alam ko sa sarili ko na hindi ko naman siya magagamit. And then, yung mga shades doon is meron na naman ako sa kit ko. I mean, ibang brand, pero meron din ako sa mga kit ko. Sayang lang, kasi baka hindi ko magamit. So, isa lang ang binili ko. Alam ko magagamit ko for me. Kasi meron din naman akong ganitong shade sa kit ko. So, binili ko lang siya just for this review. Tapos, ito yung swatch niya sa skin, Ayan. Ayan yung swatch sa skin. Maganda yung color. And then, pag sa lips naman, subukan natin yung parang gawin natin siyang parang lip tint. Ganyan. Isang ganyan. Isang ganito. And then, kalat lang. Ganyan siya sa lip. Ganyan. Parang normal lang na lips. Ano siya? Malambot. Very velvety. Ayan. Para siyang ano may naalala kong something nakapareha niya. Yung soft matte ng NYX. Tama. Ayan. Soft matte. Diba? Parang parehas lang. Ito yung sa NYX. Ito yung sa lip face. Ito yung sa SUNNIES Face. Ayan. Tapos, ito yung swatches niya. Pakita ko sa'yo. This is London. London to. Ayan. And this is Berlin. Dito sa taas. Mas dark nga lang yung Berlin sa kanya. Tapos, yung smell nito, may candy din. Pero ito, yung parang, parang nerds. Yung candy na nerds. Tapos, yung ginawa natin, yung naglagay tayo ng konti. Anong ba't niya? Parang siyang konting moisturizing sa lips, konti lang. Pero pag gusto niyo naman ng opaque na color, wow, opaque. Maglagay tayo ng full, and more.
Ang bango. Ayan siya. Pag gusto nyo ng kulay na kulay, yung ayaw nyo ng ano lang, yung parang dampi-dampi lang na medyo light. Ito siya, yung full. Full. Ang tawag dyan, basta full. Ayan. All in all, nagustuhan ko siya. Baka kumuha ako ng reds and meron silang parang ano, yung parang rose mauve color. Meron silang parang rose mauve color. Baka isa din yun sa gusto kong kunin. Maganda siya. I would recommend this. Pang everyday. Ayan. Tsaka kung ayaw nyo naman ng matte pero hindi siya mabigat sa lips. Ito yun. Okay siya. And ayun. Hindi naman siya very moisturizing. Tama lang. Malambot siya sa lips. Ayan o, medyo, tingnan natin kung may transfer ha. Meron siyang transfer, kasi hindi naman talaga siya totally matte. It's, whip matte lip cream. Hindi siya sinasabing. Yung iba kasi ayaw ng mabigat na feeling pag sinabing matte. Pero ito hindi. Okay siya. So, I would recommend. So, yun lang. Kasi isa lang naman to. Yan, hindi ba tayo sponsored? Baka naman, baka charot lang. Pero I love it. I love the color. I love the, ano ko pala siya, nabili ko pala siya sa Lazada. Kanina lang siya dumating. And, it's 345 pesos. Tapos plus shipping fee, syempre. So, 45 pesos shipping fee. So, nasa 390 na siya. Yan, okay lang naman. I love it. Recommended by me. Bye. Thank you.